Ikaw nagsabi na ano yun pa. Hi guys! Welcome back to our channel. Yes, welcome. Hello! So nag-uusap kami about scooter. But anyways, so ngayong araw na ito, isa po ito sa mga pasyal natin dito sa Vancouver. Pupunta po tayo ngayon sa Spanish Banks ata to. Spanish Banks or siguro basta papuntang ano. Kasi Basta sa naman yung beach. mga beach dito, dire-diretso lang naman. So, magpa-paddleboard tayo ngayon. Kakatapos lang namin mag-work ni Kim and meron kaming appointment. Meron kaming schedule 5:15 sa magpa-paddleboard. 4:48 na. Magpa-paddleboard tayo. So, tara, samahan nyo kami. Okay. So, andito na tayo ngayon sa ang tawag pala sa lugar na to is Windshire Adventure Water Sports. Andito siya sa Discovery Street. Malapit lang to sa downtown, guys. So, I have kaya to pay for parking. You have to pay for parking. okay, magbabayad muna kami I ng don't parking have saglit ano lang. pala. I don't have. So we're here. It's actually really hot pala. Oo, ang sakit sa ang sakit sa... Pero after today, mag-ano na kasi yung weather, parang bababa na yung temperature, kaya sulitin na lang ang araw namin. Oo. Yun lang naman. Iwan namin yung mga gamit namin dito sa car, tapos babalikan na lang namin after, tapos mag-change kami. Kasi wala silang mga lockers. Kaya iiwan mo doon, tapos you just trust the Lord God na walang magkukuha ng ng gamit. But wag ka sa car. Hindi nga ako sa car. O, tignan mo. Inaano ko naman. Init. Kailangan nyo mag sunscreen. Bakit ayaw mo ba? Ha? No, I don't want. Uy, bakit? Uy, bakit? Corny naman. Kailangan mo. Protection yan. Hindi yan pang paano lang. Also, isa lang palang paddleboard ang nirent namin. Kaya Okay. we have to pray to Lord God save you. Na pwede kaming dalawa dun sa isa. Hindi. Ganun yung tingin na natin. Kasi, Hindi na natin ito dalaman. bakit mo pa naman Okay, sige. Punta na kami dun. Binook ko pala to online. Tapos pag Monday, Tuesday, and Wednesday may promo sila na 2 hours for the price of 1. Kaya yun, $20 lang ang ating dito, no? Nayaran. Yes. Ay, grabe ang init talaga. Ang Totoo. titik-titik. Parang mamamatay na yung ulo Kasi ko. ngayon yung peak. Nang this week, oo. Oo, at saka yung ngayong oras na rin. Oo, totoo. Anyways, maglakad lang muna kami doon. Tapos, we'll show you how it all works. Kung makaka-balance kami, kung papayagan kami ng dalawa. Okay. Ito yung papasok sa beach. Papasak. It's nice. Okay, nasa Jericho Beach pala tayo. Ayan o. Ayan. Bawal dito mag-swimming. What the heck? Bawal mag-swimming. Ay, yun. I don't know. So we're here. We're just gonna check in over there. And then I think we have to sign a waiver form. And then that's it. Ganito pala mga paddleboards, ganyan. And nakuha na kami ng board. Binigyan na kami nito. Tapos, against the current. So, going that way. Going that way.
These ones are fatter, so you should probably take these ones. Yeah. Any? Yeah. These ones seem fat. So you like I think this is better. That one? Okay. Like this one? Or Yeah. that one? They're the same one. Okay, wait. Okay. Okay, so we just got on. And Kat is doing the paddling for right now, so I can film. But yeah, it's really big. It's big enough for the both of us. And the water, a little bit cold. Really refreshing though. And then pareho kami naka life vest because you have to have a life vest. And you need to wear something that you don't mind getting wet because the water is flowing on the board. Especially if you are sharing the board with another person. Anyways, tulungan ko muna si Kat mag-paddle. Tapos pag nandun na kami, mag-film ako ulit. Okay, nandito na tayo. Medyo malayo na rin. Ng onte. But, yeah. Hindi na kami tumayo kasi ang alon. Maalon nga ngayon. Mahangin kasi. Ayan o, tingnan nyo. Tapos, ayan pala yung downtown Vancouver. Ayan. Tapos, yung mga mountains surrounding that. Yun, North Van, West Van. Ayan siya. So, ganyan. And then, ayun na yung port namin kanina nandun. Tapos may beach doon sa area na yon. And hindi naman siya actually nakakatakot gawin, no? Kasi super stable niya. You just have to also balance while you're on it. Pero anybody can do it. Yung mga pinsan ko last year, they were 15. Both of them had one and they were able to balance really well. And yung tubig hindi masyado malamig. Kasi mainit ngayon. At saka dahil pa-end na rin ng summer, so warm na yung water. And then last year, nagganito din kami, pero tinatry namin tumayo last year, tapos lagi kami nauhulog. Nauhulog kami lagi dito sa sa tubig. Pero hindi siya ganun ka-clear, kaya ayoko nauhulog dito. Oh my god, there's a seal. Oh my god, I don't know what to do. Oh my god. So we're gonna okay, let's. I'm nervous. Don't make eye contact. Should we not? We should go. Fuck. Where is it? It disappeared. Fuck. I'm scared. I thought you were joking. Oh my god, my heart. I'm so scared. I'm so scared. We should keep paddling so they feel disturbed. Okay, wait lang guys. Tingnan niyo yung waves, oh. Grabe. Oh my gosh. Ang alon. Ayan, medyo malapit. Malayo na kami dun sa where we were kanina.
Pero ang lakas ang alon, so baka mamaya nandun na naman kami. Maraming nagpa-paddleboard din dito eh. Ito, windsurfing yan. Cool na. That one is cool. Anong masasabi mo sa feel na nagpakita sa atin? Natakot ako. Unexpected. First time namin na ganun. Last time may nakita tayo pero dead yun. Last time may nakita kami. But one was dead and then yung isa, yung head lang yung nakita natin, no? Kasi malayo. And then ngayon, ayun na, full na siya. Yung mga barko na yan, yun ata yung mga ano ng seaman, no? Mga cargo. Pahinga muna because we are tired. Yung mga nagpa-paddleboard. And mainit. Mainit yung ano, yung araw. Okay, nandito na kami sa medyo malapit na doon kasi lagi kaming inaalon papunta doon. And then ang hirap na makabalik kasi ang wave, mahangin kasi. Tsaka napapagod na rin kami. It's only been less than an hour. So siguro pag magaganito kayo, make sure you have strong arms. Energy. Yeah. Dapat walang energy gap. Yan. Marami naman din nagpa-paddleboard. Especially today because it's half price. And ngayon ang mainit. Yeah, ngayon ang last na mainit. Bukas, it's still 30s pero hindi na kasing taas na ngayon. Mainit pa ngayon. Ayan. Tapos yung kabila nito, beach yun. Doon kami, hindi pala tayo doon. Afternoon dock na yun. Nandun kami nung last Saturday ba yun? Saturday or Sunday. Yeah. Ayan. Ay, paddleboard class pala dito. Ayan. Classmates. Mga classmates namin. Paddleboarding forever, guys. Yeah. Ang init. Oo nga, ang init nga ngayon. Ang sarap sa sa paa ng tubig. Katayo sikat pero mahuhulog kami. Uy, mahuhulog tayo. Hindi nga. Wait lang, ibaba mo muna ako para ma-video kita. Bakit ka bababa? Eh kasi nga mababasa yung phone ko pag nahulog tayo. Wag na lang. Hindi na lang ako tatayo. Ayan na. Papunta kami dito sa malapit sa shore. And ha? Pinupul na ako ni Kat papunta doon sa side na yun. Doon, no? Doon. Masarap yung tubig. Parang lang siya. Naliligo ka sa beach sa California. Ganun. Siguro dangerous dahil wala ka nakikita. What you mean? Papampa mo talaga si ate. May ate doon na nagsiswimming siya. Bawal. Kasi delikado. Hindi namin alam kung bakit delikado, pero nakita niyo naman yung seal kanina, di ba? At saka advised by the instructors na bawal mag-swim.
Kaya nandito na kami. Kasi ang lakas ng alon, guys. And then parang siguro mahihirapan kami makabalik if lumayo kami. Kasi nahirapan nga kami papunta dito. Totoo. Tumatayo ka. Tayo ka, tayo ka. Eh kasi nga maalon. Tayo ka, bilis. Pakita mo. Pakita mo yung skill mo. Hindi ka stable? Okay lang yan. Ikaw nga, hindi stable. Tumatayo ka. Tayo, tayo. Uy, bakit? Bakit tumapo ka? Ako naman ang nanghihila kay Kat ngayon. Ay, no. Pakita na may mga braso natin dyan. Oo. Braso na percent. Nakuha ko sa dalawang yun. Mm. Hindi mabato dito, pero bawal mag-swimming. Grabe alo. Oo nga. Ano? Okay ba ba? Baba ka? Soli na ba natin? Soli na natin? Soli na namin. Hindi namin tinapos yung 2 hours na rental namin kasi tignan nyo guys. Grabe ka alon, no? Pero okay lang. 1 hour lang naman yung nabayaran namin. Tsaka nagugutom na rin kami. So, kain na tayo. Dyan ka. Dito ako sa... Okay. Baka inapat sa... Ah. Wait lang. Napaka-noob naman. Sige na. Ano ba? Bakit ganyan ang paggawa ko kasi? Kasi I'm filming. Yeah. Okay, perfect. May hugasan dito, oh. Yan. Hugas, sigat. Ito lang naman kasi hindi naman tayo nagbasa ng ano. Ang grabe. Okay, let's go. Yeah. Pabalik kami sa car. Kunin namin yung pabalit namin at saka yung i-dinner namin. Ang dami nagbabike dito. Ayun na yung car namin. Ay, ginoo. Dapat dun kami kakain. Kaso lang. Bakit? Kaso lang, dudumihan na naman kami ng sand. At saka wala pala akong shorts na dala. Kaya ano lang ako. What do you want? Do you want this one? No. You can have that. Ang dinner pala namin ay coquito. Just the usual order for me. Kay Kat din. Same ba yan? Yeah. Okay, everyone. Yun na lang yun. Kasi, hindi na namin tinuloy yung vlog kagabi. We were pretty tired. Yeah, pagod na super. Tapos dumaan pa kami ng Canadian Tire after, pero wala na talaga kaming energy noon. So,
Yun lang. Happy birthday, Ella. It's her birthday today. Happy birthday, Ella! Happy birthday! I love you. And I'm sorry we're not there. Bisita na lang kasi kayo dito. True. Yun lang. We hope you enjoy your party. Your minion party. Your minion party. Okay, I love you and I miss you all the time. Aw, yeah, we love you, Ella. I sent you a package today. True, so darating today. By the time na lumabas na to, Hopefully, darating nandyan na na. siya. Oo. Yeah. So, anyways, yes, yun lang yun, guys. Kung magtatanong kayo, anything about kung magkano binayaran namin or ano, hindi kasi namin na-discuss yun eh. But, feel free to comment or message us on Facebook. Meron na pala kaming Facebook page. It's called Kim Cat Buhay Vancouver. So, pwede kayo doon mag-message sa amin privately if you want na private yung message nyo. And, yeah, please don't forget to subscribe! Please! Begging you. Yes, guys, please don't forget to subscribe. And thank you so much for watching! Yes. Watch for tomorrow's video. Sige, bye! Bye!